Wow, luto na po ang ating paksiw na pata. Ipata po natin mga studio sa serving plate. Tandahanin lang po natin baka masira po. Dito mga dagkuwan eh. Lalaki mga studio. Yan, ready na po ang ating paksiw na pata. Kainan na. Good morning mga ka-studio. Today's episode po is another outdoor cooking na naman. At magluluto tayo dito ngayon ng paksiw na pata. Ito po, dalawang malalaki po na pata yung hawak ko ngayon. So before that mga ka-studio, gusto ko lang magpasalamat po sa lahat ng loyal followers at nakasuporta po sa Bisaya Studio Channel. Hindi po kami makapaniwala po na umabot po tayo ng 200,000 subscribers. So hindi pa po pala dumating yung silver play button namin, pero asahan nyo po mga ka-studio na siguro next week po dadating na po, kasi nag-email na po sila na nakaship na po yung silver play button po. Tara mga ka-studio, simulan natin lutuin to. Papakita po namin buong process ito. Let's go! Unang-una mga ka-studio, lagyan po natin to ng hiwa para maging maganda tingnan, dahil gusto kong lutuin ito ng buong pata talaga. Unang-una dito po sa tiil niya, yan natin ng hiwa, ganyan. Tapos dito naman na side, ganyan, para manuot sa loob yung lasa ba. Yan o, mayroong hiwa dito, mayroon din dyan. Tapos dito, lalagyan ko din mga ka-studio. Yan. Para umangat yung panit ba, yung balat niya dito, makita yung buto dito. Tapos dito na side, lalagyan ko din to ng hiwa. Gilid ng buto. Yan, para tumago sa loob yung lasa niya mga ka-studio. Yan, ganyan na po, same process sa isa. Step, lagay ko na yung kawali mga ka-studio. Tapos lagay ko itong dalawang pata. Lalaki po dito mga ka-studio. Tapos lalagyan ko ng tubig. Ginawa natin to mga ka-studio para lumabas yung scum ng karne. At para mawala yung langsa ng karne, ang strategy namin dyan, lagyan namin ng luya. Yan. Para pag kumulo yan, matanggal yung langsa ng karne at lumabas yung scum.
So tayin lang natin yan ha, kumulo mga kastudyo. Okay na to mga kastudyo, lumabas na itong mga scam. Tapos mabango na to siya dahil sa luya na nilagay natin. So kunin ko na to. Kasi ang goal lang natin dito yung scam lang at saka yung amoy ba, langsa ng karne mawala. Yan. Grabe ka, dagpuk ba ni? So proceed tayo sa next step mga kastudyo. Kaya natin yung mantika, panggisa mga kastudyo. Kaya natin ahos. Bumbay pala. Bumbay guys. Ahos, kani may ahos. Yan. Next step, ilagay ko na yung mga pata. Dagko ano yun? Hirapan din ini mga studio dahil sobrang lalaki po. Tapos lagay ko na yung asin, black pepper, magic sarap. Tapos tuyo mga kastudyo. Yan, sus ang bango na. Tapos niyan, lagay ko na yung tubig mga kastudyo. Mayroon ng tubig. Lagay ko na rin tong whole peppercorn. Tapos dahon ng laurel. Yan lang kasimple mga kasudyo, ang dali lang po. Kunin nyo po mga dumikit kawali. Ayan, tapos hayaan natin to siya na lumambot mga kastudyo. Balikan natin mamaya kapag malambot na yung karne niya. So tatakpan ko muna ito. After 30 minutes mga kastudyo, pabaliktarin po natin to para ma-even yung pagkaluto niya ba, bilang side naman. So ganito lang po yung gagawin niyo mga kastudyo. Baliktarin nyo lang po from time to time
Para pareho lumambot yung buong karne ba. Tapos kung kulang kayo sa tubig mga ka-studio, dagdagan nyo lang po. Kasi ang goal natin dito, palambutin yung karne bago natin timplahan sa final na timpla niya ba. Ayan, tatakpan ko muna ulit. Wow, grabe, mukhang malambot na. Tingnan natin mga ka-studio, darang malambot na. Ay, ay. Ito lang nataaw, nag-isi na. Tingnan yan mga ka-studio. Lagay ko na yung final timpla nito. Step, lagay ko na yung asusinas. Banana blossom po yan. Tapos brown sugar. Para mag-complement yung lasa mga ka-studio. Yan. Tapos last naman ang vinegar. Yan. Para may acidity. Malapit na itong maluto mga ka-studio. Hayaan natin ito siya ng mga 15 to 20 minutes tapos i-serve na natin after. Wow, luto na po ang ating paksiw na pata. Ipat po natin mga studio sa serving plate. Tandahanin lang po natin baka masira po. Wow. Grabe ito mga dagkuwan eh. Lalaki mga ka-studio. Yan, ready na po ang ating paksiw na pata. Kainan na. Ito na po ang aming paksiw na pata. Yan, luto na po siya mga ka-studio. Naglalaway na po ako pang. Sobrang bango na po. Oh. Yes po, pero bago po kami kumain po, flex ko muna yung ka-online collaboration namin today. Yun po ay walang iba kundi si Sir Jigs TVE. Ayan po, si Sir Jigs TVE po ay isa rin po siyang mukbanger mga ka-studio. And take note po, isa po siyang professional photographer. Kaya yung food presentation niya at design ng setup po ay grabe, ma-amaze ka po talaga mga ka-studio. Para po siyang palaging may ka-date na sobrang special po. Opo. From fruit carvings to veggies to main dish, grabe, sobrang amazing po talaga. Plus, maglalaway ka po talaga kapag kumakain na siya. Para makilala nyo po siya, panoorin po natin ang kanyang short clip. Pasok! Sa mga ka-studio, inanyayahan ko kayo na bisitahin ang aking channel, Jigs TVE. Nagmumukbang din ako katulad ng inyong idol na si Sir Bisaya Studio. Yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin yung patikim na video ni Sir Jigs TVE. Sana po ay suportahan din natin siya. Please like, subscribe at paki-on na din po na notification bell para updated tayo sa mga videos niya po. To Sir Jigs TVE, maraming salamat po for this online collaboration and for sharing your blessings with us to celebrate these 200,000 subscribers. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Busing. At sa lahat ng mga ka-studio po, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Opo. This is too big pata po dahil 200k celebration po ngayon. Yes. So once again po, magpapasalamat po kami sa lahat ng sumusuporta po sa Bisaya Studio, maging sa YouTube at sa Facebook. Yes po.
So ayan mga studio, pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, simulan natin to mga studio kasi gutom na din kami. Grabe, sobrang laki po nito. Barugan ako ni. Yan, no? Lambot na po ito mga studio. Dito ako, mang. Oh, sige. Bigyan kita ng laman. Wow. Dah. Grabe, humok ano pang. Grabe, oh. Oh. Yay. Humok na yun, guys. Oh. Oh. Yung sabaw namin andun po sa gilid. Po. Ito sa akin mga studio. Kainit pang. Sa lahat ng mga ka-studio at mga kasakol dyan, kain po tayo. Kain po. Grabe pa. Init to eh. Ay, sa'yo lang yan. Ganda. Grabe, ang laki po. Yan, meron ditong sabaw mga studio. Thank you, Lagyan Pam. ka tignan. Magkakamay na po kami. Tapos na po kaming maghugas. Ang kainan na to. Excited na ako pang. Ako alam ko anong pang. Na. Akuntan nyo, kinamutra ni. Yes. Kain po. Kain po tayo mga studio. Kinamiya mo ba? Po, gusto ko itong kainin itong may tiil ay. Wow, grabe. Humok na dito. Sarap nito ngat-ngatin mga kasudyo. Ako sa akin dito ako. Pagkadako din mo. Kain tayo. Tiil. Kain po. Sarap. Wala talaga siyang amoy, no? Sarap po. Ang galing talaga magluto pang. Thank you, Mang. Na yun. Sarap tikiti ng bukog. Nalong panalo po. Si Jigs TVE po, naganda din po siya ng masarap na pagkain po. I-after po nito, puntahan po natin siya. Kain mo tayo mga kasakul, no? Maganda, uno din mo. Kapal niya kung nakuntong kanin niya. Kanin po, kulang siya. Hindi pa. Kaya na? Ako din. Yan din sabaw. Miya sabaw eh.
Napit na maubos yun pa. Napit ko na maubos oh. Ang laman kasi ito. Ang lambot na. Akin tiil oh. Parang kaawan nun na pa. Ano na ba? Sinsya po, medyo messy talaga to. Yes po. Sobrang missy na namin. Urut yun ako mama. Nakain ko yata yung buto. Sabi ko. Alam mo. Cheers tayo. Yan po, grabe sobrang busog ko po. Muna ko sa amin guys, kay grabe ka, misi ba? Bago shoutout. Nakapaghugas na po kami ng kamay mga ka-studio. Uulitin ko po yung ka-online collab namin today, si Sir Jigs TVE po. Sana po ay suportahan natin siya at isubscribe po. Premiere po siya pagkatapos ng video namin na ito, 7:30 po yung schedule niya po. Maraming salamat Sir Jigs for this online collaboration. Maraming salamat Using. So shoutout muna ako. Shoutout Raul Urong TV, Macjik Morillo, Lani Idanyon from Taguig, Pinoy Jologs in Canada, Ngingi, Master Zip Valjejos at Arconcel family from Pangasinan, Pipi Pugi from Bohol, Charles TV Official, Vanessa at Lionel Ubinza, Apollonia TV, Pens Entertainment, Iba Francisco from Bahrain, Teresita Casis from Singapore, Denver Lalang Ramos from Libuna, Pamilya Magana, Scarlett Labsatida from Pampanga, Pads family from Medellin, Yulan Dasico from Taguig, RJ Bruna, Marijoy Torres from Quezon, Jeros Bersales, Elsa Barty Vlogs, Joanna Saguban, Kirby Sarmento from Pampanga, Ivy Obliga from Masbate, Zandes Araneta, Mildred Parohinog from Davao City, Anselmo De Leon. Shoutout sa family ni Ma'am Karen de Armas Gilia, Maggie Ragmak at Mami Ana. Yun na po lahat mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa cooking at kainan namin today po na paksiw na pata. Sobrang sarap po. Yes, sobrang lambot. Opo, yung sabaw niya makapaparami ka talaga sa kanin. Yes. So maraming salamat din Boss Jigs TVE. Ngayon dito lang po kami. Bye for now at kita guys po tayo sa susunod. Bye bye.